So magandang investment ba ang stock market para sa mga nagsisimula pa lamang? So ito pong didiscuss natin ay stock market explained for beginners. Okay? So ipapaliwanag natin yan. Ano ba yung prerequisites to stock investing? Tapos may stock market quiz tayo na papakita ko sa ating cellphone mamaya. And ano ba yung mga alternatives to the stock market? Ano yung mga pwede nating pig-investan aside from the stock market? Okay. So attendance, check muna tayo, city, province, or country kung nasaan kayo ngayon para batiin ko kayo. Tapos sagutin nyo na rin, ano ang paborito ninyong stock investment, di ba? Ako, ang paborito kong stock investment, syempre, ay ang aking mga co-op share capital. Kasi stocks din yung mga yon. At binabahagi ko nga sa inyo through our joint ventures. Okay? So, ano yung interest natin in the, ano ba yung interest in the stock market? Marami kasi ang mga interesado dito, ano? Many are curious about the stock market. Nung tinignan nga namin yung research namin, no, 65 of college students are interested to learn about stock investing. But the reality is less than 1% of Filipinos have stock market accounts. And for me, for good reason, I think tama na yan, wag nang paramihin. Ano? I'm going ahead of myself. Anyway, so ano ba ang stock? No? Ang stock, ito ay katibayan na ikaw ay kamay-ari ng isang kumpanya o korporasyon. Tinatawag din itong share o equity. At share capital ang tawag sa stock ng mga kooperatiba. Okay? So, stock kapag sa korporasyon or share or equity, sa kooperatiba, share capital ang tawag dyan. Okay? So, yung stock o share capital, mayroon tayong karapatan o claim sa mga ari-arian o assets at kita o earnings ng korporasyon o kaya ng kooperatiba. At yan ay pinaghahati-hatian natin yung earnings na yan sa pamamagitan ng dividendo. Kung magsasara yung korporasyon o yung kooperatiba, ang gagawin po dyan ay babayaran muna ang mga utang ng korporasyon o kaya ng kooperatiba. Yan ay tinatawag na liabilities bago paghati-hatian yung mga assets. Dahil tayo po ay kamay-ari ng co-op o kaya ng korporasyon. Ano? So ano yung mga kinds of stock or share capital? So meron tayong dalawang klase. So common share at saka preferred share. So sa common share, meron tayong voting power. Yung earnings natin ay hindi guaranteed. So ito ay variable. No? Tapos huli tayo sa claim sa earnings at assets dahil tayo yung pinaka owner na matatawag. Yung preferred shares naman, walang voting power pero yung earnings natin ay guaranteed and fixed. No? So usually, sinasabihin na nila pagbili mo ay, ito yung kikitain ng share mo ha. So, dito naman sa common share, maaaring mas mababa o mas mataas yung kikitain niya doon sa preferred share. Depende sa performance ng korporasyon. So, ang preferred share holders ay unang magkakaroon ng claim sa earnings at assets bago ang common shares. No? So, kung titignan natin, kung magsasara yung isang korporasyon, ang unang makikinabang ay yung mga creditors nito, yung mga pinagkakautangan. Pag may natira pa, ay ibibigay sa mga preferred stockholders. Pag may natitira pa, ay pupunta sa mga common stockholders. Okay? So, ano po yung natin, no? Stock market. Ano ba yung stock market natin? Okay, sige. Bago tayo magpatuloy, ay batiin muna natin, no? So, si JG watching from General Trias, Cavite. Si Lizel ay sa Taytay Rizal naman si Malu sa Bandal. Si May Demisa ay kasama din natin. May account siya sa call pero di masyado active kasi di maasikaso. Busy lang sa work. Ayan. Okay. Watching from Bahrain si Raquel. Watching from watching from Italy, but I'm originally from Difun. Oy, in fairness, kailian pala tayo, ano? Marife. Si Marie Death ay good evening din from Milan. Meron siyang share capital. Si AR from Buwak, Marinduque. Hello sa'yo. Si B-Boy Ski watching from Manikani Island, Giwan, Eastern Samar. Hello sa iyo. Watching from Kuwait naman si
Elma. So hello po sa inyo at maraming salamat sa pagsama ninyo sa aking ngayon gabi. Okay. So kung gusto niyo akong samahan ha, ayan, pinost ko po yung link that you could use to join me. So stock market. Ano ba yung stock market na yan, di ba? So ang stock market po, ito ay isang physical o virtual na lugar kung saan nakakabili at nakapagbebenta ng stocks or shares ng publicly listed companies, no? So yung stock market natin ay tinatawag na Philippine Stock Exchange. At yung mga stocks na nakalista sa Philippine Stock Exchange ay yung mga sikat nakita natin, ano? PLDT, Jollibee, Banco de Oro, Mon Nissin, Universal Robina, San Miguel, Philippine Airlines, Land Bank, ABS-CBN, Meralco. So ito yung mga examples ng mga listed companies sa stock market natin. So how does it work, no? Ang una pong ginagawa dyan, yung mga korporasyon ay nag-a-apply para magpalista sa Philippine Stock Exchange so that they could be publicly traded. Okay? So yung mga korporasyon ngayon ay ibebenta nila yung kanilang stocks sa mga investors. At gagamitin nila yung proceeds nun, yung makukuha nila, para palakihin ang kanilang business, mag-invest sa equipment, sa teknolohiya, sa research and development, at to go to new markets, pwede nilang gawin yung mga yon, no? Gamit yung napagbentahan nila sa stocks. Sa stock market din, yung mga nabili ng investors na stock mula doon sa korporasyon, they may sell those stocks to other investors at a gain or a loss. So, pwedeng kumita, pwedeng malugi. And at yun yung gusto kong i-emphasize parate, no? Na malaki ang pagkakataon na tayo ay malugi with stock investing. Okay? So, paano tayo kikita sa stock market? Okay? So, sa stock market natin, kikita tayo sa pagbili at pagbenta ng stock market ng korporasyon. So, pwedeng gain or loss yan. Okay? Kumikita din ang stockholders ng dividendo or dividends. So, gain yon, no? And kailangan ko lang i-emphasize ulit na ito ay isang high-risk investment. So, ito po yung performance ng Philippine Stock Exchange, no? This started in 2005. Mula nung ako ay nagsimulang mag-invest sa stock market, trinak ko siya, no? So, let's say tayo ay nag-invest ng 1 million pesos noong 2005. Fast forward to 2021, 3.3 million na po yan, no? Titingnan natin, actually, hindi naman siya masama. Pero, manda ba yan? Ayan. So, kung makikita ninyo, di ba, taas-baba, taas-baba. And that's what I really don't like about the stock market. Tapos, pagtingin mo dito, from 2017 to 2021 ay talagang pababa, no? Slowly, na pababa siya. Ayan. And I would like to show you my actual, no, exposure in the stock market. So, ito ay nung March 2020, noong bumagsak yung market. Sa totoo lang, kapag bumabagsak po kasi ang stock market, doon dapat bumibili. Hindi yung kapag mababa ay doon nagbebenta. So ako, ganun ang ginawa ko. March 2020, dyan bumagsak, no? So bumili ako, pero konti lang. 200,000 additional at saka 50,000 additional, no? At yung opening balance ko ay 251,000 pesos. So kung titignan nyo dito, 511,000 pesos ang aking total na ipasok. Pero nung March 2020, 430,000 lang yung value niya. So negative ako ng 81,000, negative 16% ang performance ng stock market at that time. Pero hindi ako napanghinaan ng loob kasi yun nga kapag mababa yung market, doon ka dapat bumibili. So ngayon, naka-recover ng kaunti yung market June 2021, ano? Nag-start ako na mag-invest dito ng ng peso cost averaging ng February 2018. So 2018, 2019, 2020, 2021, no? So parang 3 years and 7 months yung nakikita natin ngayon. So ang total na naipasok ko ay 651,000. Ang market value niya kapag ibebenta ko ngayon ay 700,000 pesos. Kumita ng 49,000.
7.55% in a span of 3.5 years. Good ba yun? Hindi, di ba? So ito ay aantayin ko pa siya na market high, tapos ibebenta ko siya pag nasa market high. Baliktad kasi ang mga tao eh. Kapag market high, doon sila naiinggan niya na bumili. Mali, kasi mahal yun. Ibig sabihin, kapag down yung market, doon tayo bibili. Kasi at doon naman maraming takot. Kaya counterintuitive siya, no? Pero just the same, I wouldn't really advise. So, I'm managing about mga 400 million pesos in terms of assets, no? Pero ang exposure ko, yan, 700,000 pesos lang yung worth niya. Napakaliit na amount, okay? So, ano yung stock market rules for small investors? Ano ba muna yung small investor? Tayo po ay small investor kung ang ating portfolio o yung investment natin na pinapasok ay less than 10 million pesos. And I would confidently say that 99.9% of Filipinos would have less than 10 million no, in portfolio na po pwede niyang i-invest. So small investor. So kung tayo ay small investor, we buy index-based or what we call exchange-traded funds instead of stock picking. Mahirap po yung stock picking. Masking si Warren Buffett, ang sabi niya ay, you can't beat the index. Ibig sabihin, yung pinagsama-samang value ng isang stock exchange, yung bilhin mo instead na ikaw ay paisa-isa na bumibili. Kasi mahirap, no? Even the most professional traders ay hirap na hirap i-beat yung index. So punta na lang tayo sa index investing, no? So do peso cost averaging. So ano yung sinasabi ko dito? Yung sa yung peso cost averaging, ibig sabihin niyan, every month naglalagay ako ng fixed amount dito sa stock market. Tapos kapag down yung market, doon ako bumibili. Tapos kapag up yung market, doon ako magbebenta. So buy more when index is down and sell when the index is high. So yan po yung tips natin, ano? So ang investing kasi parang love life yan eh. Dapat consistent and predictable. Dapat steady din yan, ano? Hindi yung parang roller coaster ride na taas tapos biglang baba, no? Or one step forward, two steps back. Ayan, di ba? So yung compare lang natin yung stock market, no, na performance ng 1 million 2005, 3.41 million ngayon. Kapag kumpara natin yan dun sa mga kooperatiba na pinag-investan ko, no? From 2005, 1 million din, the same amount. 1 million, it's actually 6.97 million now, 2020 ending, ano? And yung I was so surprised kasi akala ko ay hindi masyadong tataas dito because of the pandemic. Pero 8% pa rin ang naneto ko from during the pandemic, no, with the stock with the share capital investments with the cooperatives. So, maganda lang pakinggan itong sa stock market, pero actually hindi siya ganun ka-stable, ano, compared sa cooperative investing. Pero dapat kapag co-op investing yung mga greater than 20 points lang na share capital ay na co-op peso score ang pinapasukan natin. Okay? So, fast forward 2021, I'm predicting na mas tataas ito kasi recovery na eh. Magsi 7.52 dito and ang actual naman ng natin bumaba pa from 3.41 to 3.3. Okay? So, yan po. And even yung sa sa MP2, pag ikukumpara natin, nung nagsimula ang MP2, which was in, nagsimula ako sa MP2, which was in 2015. Ikukumpara natin yung performance niya kumpara sa stock market. Mas maganda pa rin, no? Same 1 million, nilagay mo sa stock market noong January 2015 or 1 million sa Pag-IBIG MP2. Fast forward 2021, 1.58 ang prediction ko, 1.5 dito, 0.99 lang last year. Nagkaroon pa rin ng dividend dito sa MP2 last year kahit na pandemic tayo. Dito down talaga. 1.58 ang projection ko, no, mga nasa, sabihin natin mga 6% na dividend ulit. And yung 2021, I think magiging stagnant lang itong sa stock market. So if we take a look at the performance ng stock market, ito kasi yung hina-highlight eh.
na sa stock market that there is a probability of high returns. At totoo naman yon, no? Talagang lumalaki siya. Ang pinakamataas kong nakita ay 63% na pagtaas ng stock market in 1 year. And that is really astronomical. But the reality is, it doesn't happen that way every year. As you can see here, 2015 to 2021, ang daming pula, no? So yung probability of loss ay mas malaki. Okay? So I'd rather na doon ako sa mga investment na steady and slowly na lumalaki yung pera ko kaysa sa doon ako sa investment na urong-sulong, di ba? So yung MP2 kung makikita ninyo, positive wala siyang down, puro up siya. Kaya mas gusto ko yung MP2 than the stock market. Okay? So reminders, kapag gusto mo talaga ayaw mapapigil no na pumunta sa stock market, invest in a stock index. Huwag tayo doon sa stock picking. So pwede tayong kumuha ng sa mutual fund, UITF, or index fund that track the performance of the stock market. Pero I'm really not recommending it. No? Then do peso cost averaging, invest regular fixed amount kasi mas maganda yun. No? You're able to buy more when the market is low and mas nagbe-benefit ka doon. No? And avoid individual stock picking. Okay? What else do you do? Buy more when the index is down and sell when the index is high. And this is applicable to small investors with less than 10 million in terms of portfolio or exposure. So ano yung aking mga prerequisites to the stock market? So ito yung mga dapat mayroon ka para malaman natin kung handa ka na ba sa stock market. Okay? So, number 1, ang mga prerequisite ko ay dapat meron tayong written financial plan that covers until retirement. So, dapat malinaw yan, ano? Emergency savings na 9 times your monthly expenses. Maximum na dapat yung contribution mo sa SSS, Pag-IBIG, and PhilHealth. Kung hindi pa, utang na loob, hindi ka handa sa stock market, dun ka muna no, sa mga basic. Health insurance should be equivalent to 1 year salary. At life insurance, kung may dependents, dapat meron tayo niyan. Ano? Zero consumer debt, dapat wala tayong utang na non-productive. Capital protected investments for retirement and other priority goals. So dapat doon natin siya nilalagay, no? Yung mga capital protected investments. Katulad ng sa say, time deposits in rural banks, up to 500,000 pesos ay insured yan ng PDIC. Capital protected yon, no? And number 7, and most important para sa akin ay dapat you've invested 2,000 learning hours on stock investing. Okay? Do you really want to invest 2,000 hours on stock investing or just invest 2,000 learning hours in share capital, in MP2 or kung ano man, ano? Mas madali pa yon. Tapos steady, no? So kung interested kayo na makita yung quiz at saka yung mga iba pang mga babasahin at mga videos ko on the stock market, send stock market to Vince Rapisura Facebook Messenger at kayo po ay makakapasok diyan, ano? So kung titingnan natin, ito po yung nakita natin, ano, na resulta ng research namin. 31% ng mga sumagot nito ay walang financial plan. Kung handa na ba sila sa stock market. So, tinanong namin, may financial plan? 31% wala. 66% walang inadequate ang emergency savings. 25% incomplete ang SSS, Pag-IBIG, and PhilHealth. 58% insufficient insurance, 25% with bad debt, 53% walang capital protected na exposure sa investment, no? And 76% lack stock market knowledge. So dapat kasi 7 points ang makuha mo dito pero ang lumalabas ay only 2% ang nakapasa. Okay? So why not the stock market? Bakit po talaga ako hindi nagre-recommend, no, na pumasok tayo sa stock market? So i-follow natin yung aking rules in investing. Number 1 is do not lose your values and self-worth. Match your investment with your purpose and choose sexy investments. Okay? So choosing the right investment using the SEDPI framework, kailangan ang ating investment ay secure and cashable or liquid. May X factor that means socially responsible and environment friendly.
At why mayroon tayong yield or returns. At syempre, ang priority po dyan ay yung SEX kaysa yung Y or yung yield. No? Uunahin natin yung security and cashability at yung environment and the social causes rather than the profitability. So yan po yung ating sexy framework. Okay. So why not the stock market? So why not stocks? Bakit hindi ko ito nire-recommend, ano? Because the stock market is unpredictable and speculative. There's emphasis on future earnings, too much uncertainty, no? In Islam they call this garar. So hindi ko gusto 'yon, masyadong malaki yung uncertainty. It benefits top 1% of the society. Sa totoo lang, if you participate in the stock market, yun, ang mga tycoons ang nakikinabang. It's too much profit-driven. So, hindi ko gusto yung mindset na yun. No? Parang profit above anything. Ako ay people first, then money, then things. Yan talaga dapat. Okay? Suzy Orman yun. Most Filipinos also do not have emergency savings. Kaya hindi dapat talaga na sa stock market sila. Majority have not maximized their SSS, Pag-IBIG, and PhilHealth, and the risk for capital loss is high. Kaya po hindi ko nire-recommend ang stock market. Pero kung talagang mapilit kayo, ay yun. Sundin nyo po yung aking mga rules in stock investing. So kung kayo po ay natututo sa ating episode ngayon, ay paki-like and heart ang ating video at subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at follow our Facebook page. Ako po si Sir Vince, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. So, thanks for watching. Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Syempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.